Ang math ay easy lang. Basta't alam mo kung paano sumunod sa mga rules and regulations nito. Ang topic natin para sa video ito ay yung mean, median, and mode for group data. So let's start with computation ng mean. So last time we have computed yung mean ng ungrouped data. So what I'm going to do para mas lalo nating maintindihan yung kaibahan ng process ng pag-compute ng mean ng ungrouped data at saka mean ng group data, gagawin ko siya pareho dito sa example na to. So for this example, we have 21 people. And these are racers, yo. So mga sprinters sila, tumatakbo sila sa isang contest or sa isang race. And merong nag-time doon sa kanilang pagtakbo. So we have yung timing nung pag-finish nila doon sa entire race from 59 to 65. All of these are in units. Ang unit of measure natin dito ay seconds. Okay, so we have 21 people with 21 time. Ngayon, we are just going to show you paano isolve yung mean ng ungrouped data. So, lalagay natin dito. So, for this data, enter lang natin yung formula. So, di ba ang formula natin sa mean ay average? So, type in the word average, open parenthesis, highlight the data. So, yun, nakalagay, di ba? D2, yung position nun hanggang dun sa F8. So, buo sila na highlight. So, nakikita nyo may umiikot-ikot na ano dyan, na square, edge nung rectangle. So, close parenthesis, enter. So, this is the mean o yung average time nung 21 people na tumakbo dun sa race. Now, if we are going to report it dun sa document, sa mga thesis, hindi natin inilalagay yung kabuuan nito, yung sobrang mahabang decimal place. So what we do is to cut this into 2 decimal places because that's the standard way of reporting ng mean sa mga documents. So what we're going to do is, tingnan natin yung 2 decimal places, di ba 52, tapos yung kasunod dyan na number is 3. So anyway, 3 is less than 5. Therefore, we can drop 381 and the mean is 61.52. Yan. So we have followed the rule for rounding off digits. So, yan yun. Yan yung ganyan kadali pag-solve ng mean ng isang ungrouped data. Highlight mo lang. So, paano naman kapag ka magsasolve ka ng mean ng group data? So, paano pag magsasolve ka ng mean ng group data? So, ganito muna yung gagawin natin. We need several information to be able to do that. And the first thing is kailangan natin yung maximum value, minimum value, the range, the number of classes, at saka yung class size. Yan. So, itong limang information na to, we need it to be able to make a frequency distribution table para dun sa grouped, group data natin. So, gagamit tayo ng mga formula para dito para mabilis lang, okay? So, pag tayo nahanap yung maximum value, all you need to do is type of the formula equals and then max, open parenthesis, highlight mo yun, yung data mo, and then close parenthesis, and then enter. So, our maximum value is 7. So, ibig sabihin yung pinakamalaki dito sa grupo na to ay 70. So, hindi ka na kailangan maghanap-hanap pa. So, if this is 100 information or 1,000, just highlight it. Type mo lang yung formula o mabilis na maghanap, di ba? The second one is yung minimum. All you need to do is type in min, M-I-N, open parenthesis. Again, highlight this information. Let's do it again. So, there. Then, close parenthesis. The minimum value is 53. Yan. Si Excel na mismo yung naghanap para sa atin.
Now, for the range, ang ibig sabihin ng range is you just find the difference between the maximum and the minimum value. So, yan. Click lang natin tong 70. Lumabas yung position niya, di ba? And then minus the minimum. Nakalabas na dun yung formula. And then enter. So, lumabas na yung sagot. Yung range natin, 70. Now, for classes, it depends on the proponent or the researcher kung ilang classes yung gusto niyang ilabas doon sa frequency distribution table. So, for me, para dito sa example na to, I choose 4 kasi gusto ko lang, kasi mas konti siya. Yan. Mas madali siyang explain kasi ko konti. So, paano makuha yung class size? Yung class size, kinukompute na naman siya. Hindi siya depende dun sa kagustuhan ng proponent. So, what you're going to do is, ang gagawin mo, yung range mo, there, click it, just click it, lalabas yung position, divided by the number of classes, then click on enter, lalabas yung class size mo. Now, for this time, hindi natin kailangan gamitin yung rule ng rounding off. Kasi, pag pinili natin dito yung 4, di ba, ang kasunod ng 4 ay 25, di ba, sa round off, pag ni-round off natin sa whole number, i-drop natin yung 25. We don't want to do that here sa class size kasi pag ginawa nating smaller than 4.25, mas dadami yung classes natin. Hindi na siya yung gusto ko na 4, magiging 5 na yung classes. So, what I'm going to do is to estimate this. Gagawin ko na lang siyang, instead of 4.25 or 4, gagawin ko siyang 5. Ito na yung class size ko, yung 5. Okay? So now I am going to proceed with the frequency distribution table para sa group data. Let's start first with the first with the first column, which is time. Yung time, yun yung ating variable. Kasi, di ba, kaya variable, iba-iba yung time nila. So, iba-iba yung mga values. So, ngayon, paggawa ng first column, titingnan mo yung information dito. So, mahalaga yung minimum value at saka yung maximum value. Yung minimum value natin, 53, di ba? So, itin mo, lumabas na naman yung formula. But it's okay. Just enter it. Lalabas ulit yung 53. Ayokong isulat yung 53 dito. Kasi, bitin yung number ng 53. Pagka kasi nag-present ka ng table doon sa mga reader, mas gusto nilang makita doon sa frequency distribution table mo, yung mga familiar number or groups of numbers na parang mga multiples of 5, yung mga ganon, or multiples of 10, kasi mas maayos at saka mas organized yung itsura niya. So, instead of 53, I will choose 51. And then, what I'm going to do is to keep on adding yung class size natin na 5. So, 51 plus 5 is 56. 56 plus 5 is 61. 61 plus 6 is 66. And, 61 plus 5 is 66. And then finally, 66 plus 5 is 71. Yan. So, yan na yung number natin. So, what I'm gonna do is to highlight this. Yan. Tapos papalitan ko yung niya dito na text. Yan. The reason for that is, minsan kasi si Excel, masyado niyang ina-assume yung gusto mong gawin. So, pag naglagay ako dito, kunyari, ng 51 to 55, sometimes pinapalitan niya yun nung kung ano yung date, ilalagay niya 10 o 10-June. So, parang inuunahan ka na niya na, sige, tulungan na kita. Ako na yung gagawa nun para sa'yo. Pero, di naman yun talaga yung gusto natin, di ba? So, what I'm going to do is to change the format of this. Dito sa taas, pinalitan ko lang siya ng text. So, instead na number format siya or date format, ginawa ko siyang text para mas madali. So, gagamitin ko yung next cell to as a guide para malaman ko yung kasunod dun sa 51. So, the number before 56 is 55, di ba? So, kaya yun yung ilalagay ko. So, 56 to 60. Makikita nyo naman yung pattern, right? 61 to 65. And then, 66 to 70. And we have achieved the maximum number or the maximum value, right? So, we just remove this. Ayan.
So, meron na tayo dito na first column ng time. At ang susunod naman natin na gagawin ay yung frequency. Diba? Ang kasunod ng variable, yung second column niya ay yung frequency. So, bibilangin natin kung ilan yung, ilan dito sa raw data natin, yung 55, 51 to 55, etc. So, papakitaan ko lang kayo ng mga manual na pamamaraan para gawin to. So, I'll just copy it. Lagay ko lang sa isang tabi muna dito and then I'm just gonna paste. Tapos kakopy ko siya. Actually, isang paraan lang to pero may mga shortcut pa. Kasi medyo complicated yung ibang paraan eh. So, let me just give you yung sa tingin ko yung pinaka-easiest para sa inyo. So, pag nalagay mo na sa isang column yung lahat ng 21 na data na to, so just highlight it and then i-click mo lang yung sort. You can choose either sort from smallest to largest or largest to smallest. Let's do smallest to largest. Yan. So, naayos na siya. Di ba mas madali siyang bilangin pag naka-arrange na siya na ganyan? So, sabi niya, ilan daw yung 51 to 55? Tingnan mo na lang dito dun sa inayos mo, di ba? So, meron kang dalawa. And then yung 56 to 60, dito yun magsisimula hanggang doon. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, meron kang 7 dyan. And then from 61 to 65, you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 siya. And then yung 66 to 70 ay 1, 2, 3, 4. Yan. So, let's double check. Tama ba yung bilang natin? So, di ba, most of the time, pagka gumagawa ka ng frequency distribution table, may total doon para malaman mo yung number of n. So, just again, let's add and highlight this, close parenthesis, enter. So, tama, di ba? So, tally. Yung 21 na data natin, na-reflect natin na mabuti dito sa frequency distribution table natin. So, I will just gonna remove this kasi pinakita ko lang naman sa inyo kung paano siya gamitin. Hindi naman natin talaga siya kailangan dun sa yan. Nawala na siya. Okay. So, we will just continue on with this frequency distribution table para mas malaman natin kung ano yung process, kung paano computein yung group data. So, the third column is midpoint. Yan. Anong ibig sabihin ng midpoint? Yung midpoint yung gitna nitong ating, nung mga time, nung data natin. Ano yung ba yung pinakagitna niya? So, all we need to do is to use, hindi na tayo magka-calculator. Parang calculator na rin naman yung Excel eh. So, here's the formula. Equals, open parentheses, kopyahin mo lang yung 51. Add mo yung dulo, which is 55, diba? 51 to 55, close parenthesis, and then divided by 2. Yan. Enter. So, the middle of 51 to 55, yung midpoint niya is 53. So, same thing with the next one. So, that's 56. Again, open parenthesis, 56 plus 60, close parenthesis, divided by 2. You got 58. And then, yung kasunod naman is 61 plus 65, close parenthesis, divided by 2. You have 63. Then finally, you have 66 plus 70 divided by 2. Yan. So, ito na ngayon yung column na to, yung mga midpoint. Yun yung pinakagitna ng data natin. So, what's next after midpoint? Gagawin naman natin is we are going to multiply yung second column, which is frequency. Multiply natin siya dun sa midpoint na compute natin. Kaya mas maganda gumagawa tayo ng table kasi sunod-sunod yung computation, hindi natin makakalimutan. So, using the formula again, kasi madali lang naman si Excel, di ba? Just click on frequency.
use the symbol asterisk kasi sa Excel, ang nare-recognize yun na symbol for multiplication is asterisk or yung star. So, yon. And then, click mo yung 53. Yan. And then, enter. Yun, lumabas na yung product, 106. Now, another thing na nice about Excel is once na naipasok mo na yung formula dun sa unang-unang pair, di naman mangyayari dun sa cursor, di ba matabang plus siya? Pag nilagay mo siya dun sa corner, magiging mapayat na plus. All you need to do is left click the mouse and then drag it down. O di ba automatic na kinompute niya na rin yung product ng mga other pairs pa. So, madali na siya, di ba? So, next step. So, add muna natin to para step by step kita nyo. I'm just gonna get the sum ng mga product na to. So, we have equals sum, open parenthesis, highlight mo siya, close parenthesis, enter. So, yan, 1,288. So, pag tinotal natin yung frequency times the midpoint, yun yung lalabas. And then, finally, ito na, yung estimated mean natin para sa group data. Ito na yung last. So, lagay natin yung formula equals, click mo yung sum na 1,288 divided by, di ba, sabi natin, yung total natin dito ay 21 yung data natin, yung n natin or yung sample size, yung 21 yan. So, click natin yan, enter. So, that's our mean. So, as you can notice, sige, lagyan natin ng color to highlight it. As you can notice, there is a difference between the values ng average or mean ng raw data at saka mean ng group data. Pero hindi naman masyadong malaki yung difference niya. In fact, pag ni-round off natin to, this is only 61.33 at ito 61.52. And that's fine. Kasi hindi ba sabi nga natin when we are talking about the central tendency o yung pinaka-summary or gitna ng lahat ng data, it's just an estimate. So, hindi naman kailangang 100% na exact dun sa talagang middle niya. So, 61.52 is an okay report and 61.33 is also a good report for the mean of the group data. So, ang gagawin natin ngayon ay compute naman natin yung median. So, bago natin gawin yung median ng group data, i-review ko muna kayo ulit kung paano kumuha ng median ng ungrouped data. So, ang gagawin natin is, kagaya ng ginawa natin dun sa mean, yung manual na pag-copy-paste doon sa lahat ng ito para naka-arrange siya in one column. Pagkatapos, sinort natin siya and arrange it from smallest to largest, ito. So, ngayon, makikita natin, itong column na to, naka-rank na siya from smallest to largest. Ang gagawin na lang natin dito para makita natin yung median is hanapin yung pinakagitna. Since 21 siya, di ba ang gitna ng 21, 11? Kasi may 10 sa taas at saka may 10 dun sa ilalim. So, bilangin natin. So, this 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, lagyan natin siya ng color para makita natin siya yung pinaka-middle. So, you can see, meron kang 10 entries before. So, 2, 4, 6, 8, 10. 10 yan. Tapos dito sa ilalim, 10 din. So, yung 62, siya yung median. Yan ang paraan para yung mano-mano mong kunin yung median para dun sa ungrouped data. But of course, meron tayong formula dyan, di ba? Pinakita ko na. So, all you need to do is to find the median is to write the formula equals median, open parenthesis, and then you just highlight everything, close parenthesis, close parenthesis, and then enter. O, diba? 62 din. So, tama naman. Diba? So, ito inayos pa natin. Kasi gusto ko lang ipakita sa inyo dito kung paano yung ginagawa. But here, kahit hindi siya naka-arrange, you can actually compute for it. So,
gamitin natin yung, yung formula. So, equals median, open parenthesis, highlight mo lang silang lahat, diba? And then, close parenthesis, enter. Lumabas din yung 62. So, any way, kahit na i-arrange mo siya patayo or remain as it is na marami siyang parang array of numbers na ganito, it's fine. As long as alam mo yung formula, lalabas siya na pareho. Diba? So, yan. So, what I'm going to do now is compute for the estimated median kapag ka grouped data na siya. So, let me just remove this first para malinis yung natin, yung screen natin. Alisin natin lahat yung mga extra there. So, anyway, ito yung computed median natin using the formula. So, dito sa ilalim, meron akong isang picture dito na nagpapakita ng formula kung paano magawa ng estimated median kapag ka group na yung data. So, we have several variables here. We have the letter L, N, B, G, at saka W. So, what does this letter or variable stands for? So, dito pinapakita yan dito. So, ito yung definition niya. L is the lower class boundary of the group containing the median. Tapos, N is the total number of values. B is the cumulative frequency of the groups before the median group. G is the frequency of the median group, and W is the group width. Ang dami-dami, di ba? Pero huwag kayong mag-alala. Andito nga para explain ko sa inyo. So, there. Let's start with L. Anong ibig sabihin ng L? Sabi niya, L is the lower class boundary of the group containing the median. So, kung natatandaan mo yung kanina dito, sabi, yung median daw nasa pang-11. Okay? Nasa pang-11. So, tingnan natin. So, meron kang dalawa dito. Tapos, pag isinama mo pa tong 7 dito, ilan na sila? Siyam, di ba? So, kulang pa para maging 11. Saan nakapwesto yung ika-11th? Yung ika-11th na entry, which is our median na 62. Nandito siya sa loob nito. So, 2 plus 7 is 9. So, nandito sa loob yung 10, 11, 12, 13, etc., etc. So, itong grupo na to, ito ang tinatawag na group containing the median. So, lalagyan natin siya ng color na yellow to indicate that this is the group containing the median. Yan. Lumundag pa siya. Alright. So, nandito siya. So, ito yung range, ito yung frequency, ito yung midpoint, at saka yung frequency times the midpoint. So, ano ba yung inihingi? Hindi naman actually yung buong line na yun yung hinihingi dun sa L. Sabi niya, the lower class boundary. Kaya nga L siya lower class boundary. So, ito yun. Ito yung ini-emphasize niya. Lagyan natin siya ng box para kitang-kita. Yan. So, there. So, meron tayong 61 as 65. Yung 61, yun yung lower class niya at saka yung 65, yun yung higher class. Okay? So, ano yung sinasabing lower class boundary? Ang gagawin mo lang, yung 61, automatic to lagi-lagi to kahit na anong problem. Pag sinabing lower class boundary, yung pinakamababa dun sa range, babawasan mo siya ng 0.5. So, imbis na 61 yung ilalagay mo sa L, magiging 61 minus 0.5, that's 60.5. So, may minus siya na 0.5. Binabawasan lagi siya ng kalahati. Automatic yun na in any problem na or in any problem ng stat na kailangan mo mag-compute ng estimated median, whatever yung lower range na kung saan nandun yung median, babawasan mo siya ng 0.5. Okay? Now, the next letter or variable is N. Yung N, yun lang yung sample size natin, which is 21. So, very easy yon. Hindi na kailangan pag-isipan. Now, yung
capital B, sabi niya, is the cumulative frequency of the groups before the median group. Ibig sabihin ng word na cumulative, mag-a-add ka daw. Anong i-add mo? Yung frequency. So, titingin tayo sa column ng frequency. This is the groups. These are the groups before the median group. Nasa taas siya. So, add mo daw yon 2 plus 7. Ang sagot doon, 9. So, tatandaan nyo ha, cumulative frequency, mag-a-add ka ng frequency, sinong i-add mo? Yung nasa taas ng median group. Okay? Now, G. Yun naman yung kasunod. Let's G. Yung G, ang sabi dito is the frequency of the median group. So, this is the median group, yung yellow. Ano yung frequency niya? 8, diba? So, simple enough. And then, finally, yung W, sabi niya yun yung group with, yung kanina yung ginamit natin dun sa mean, balikan natin yung mean ha. Ito yung class size, yun din yung W. So, pagpunta natin dito, yan, siya lang yung 5. There. So, meron na tayong kompletong information para makompute natin yung estimated median para sa group data. So, type lang natin yung EM para lang masabi na this is the estimated median. And then we will put the formula. Yan. Gagamit na tayo nung mga grouping symbols natin. If you were able to watch the video dun sa PEMDAS, yun. So, ito na yun. Meron na tayong, gagamit tayo dito ng PEMDAS kasi madaming grupo siya. Take note, ito, meron tayong numerator and denominator. Kailangan i-group natin yan. Okay. Let's start with L. L, which is 60.5. And then, merong plus, diba? So, lagay agad natin yung plus. And then, this one is a fraction. So, kapag ka meron kang isang mahabang or madami na expression, lagyan natin siya ng grouping symbol para alam natin na sila yung magkakasama. So, ito nga i-grupo natin, pero yung n over 2, may sarili pa siyang grouping symbol. So, lalagay din natin siya. So, another parenthesis. And then, let's substitute the value of n, which is 21. And then, divided by 2. Close parenthesis, as indicated dun sa formula, di ba? Now, when you see in Excel, yung red na parenthesis, sila yung pair na which is for the n minus 2. So, intended para siya doon. And then, ang kasunod nun ay minus. And then, yung value ng B ay 9. And then, I am going to close it. Isasara ko na siya kasi iginrupo ko yung numerator. So, yun. Kasi yung buong numerator ay i-divide natin ng G, which is 8. Yan. So, yung division sign ng Excel is slash. So, tapos, lalagyan natin siya ng 8 kasi dinivide natin siya ng 8. And then, finally, yung kasunod, yung star symbol for multiplication. And then, yung value natin ng W, which is 5. So, yan. Dire-diretso na siya. So, just press on enter. And that is the value of our estimated median. So, yun yung actual computation natin. So, of course, if you are going to report this sa document nyo, di ba lagi naman natin sinasabi na we have to round this off to 2 decimal places. So, pag-report mo ng EM or estimated median, the answer would be 61.43. No, I'm sorry. 61.44. Yan. Bakit naging 44? Kasi the number after 3 is 7. At dun sa rule natin ng rounding off, kapag yung kasunod na number ay greater than 5, you have to add 1 dun sa last digit. So, yung 3 natin, dadagdagan natin ng 1. So, ang ating estimated median ay 61.44. So, yan. So, kita nyo, magkaiba yung value. Pero, hindi naman masyadong malayo yan. So, kapag meron kang raw data at ungroup siya, ang i-report mo na median ay 62. At kapag meron ka namang group data, gagamit ka nitong mga formula na to, ang reported estimated median mo ay 61.44. So, yung susunod naman natin ay yung pagkuha ng mode. So, yung last computation naman natin para sa group data ay yung mode.
At ulit, magre-review tayo bago yon. So, gagamitin natin yung formula ng mode para dun sa ungrouped data para makita nyo ulit kung paano siya kino-compute. So, type in equals and then mode, open parenthesis, highlight the data, close parenthesis, enter. So, ang nakasulat dito, 65. So, ang may pinakamadami dito daw ay 65. So, yun yung laging nag-a-appear. Pinakamaraming appearance, yung 65. So, yan yung para sa ungrouped data. So, tingnan natin kung ano yung lalabas kapag ka group data naman. So, dito naman, ang sabi niya dito, the estimated mode ay gumagamit ng ganitong mga variables. Tingnan nyo, medyo madami, diba? So, we got L plus, tapos meron tayo ditong fraction na naman. Yung fraction natin, yung numerator niya, f sub m minus f sub m minus 1. Tapos yung denominator natin ay yung una subtraction, 'di ba? Yung ilalim naman sum. Pero yung inad niya grupo na naman, yung f minus m minus 1. Tingnan mo yung itong grupo na to katulad lang yung numerator, 'di ba? Tapos plus f sub m minus f sub m plus 1. Yan. So, parang katulad din siya kanina dun sa median, kaya lang dito sa part ng fraction, dito siya nagkaiba. So, ngayon, intindihin muna natin kung anong ibig sabihin nitong mga variables na to para masubstitute natin dito sa lahat ng to at makapaggawa tayo ng formula. So, sabi niya, L is the lower class boundary of the modal group. So, ano ba yung modal group natin? Dito kasi, malalaman mo yung modal group kung ano yung may pinakamarami na frequency. So, di ba meron tayong 2, 7, 8, and 4. Ano ba yung pinakamataas dyan? Eh, di ba yung 8? So, ito yung modal group natin. So, lagyan natin siya ng highlight para indicating na we are talking about this. Yan. So, lagyan natin, sulatan na ulit natin. So, this is the modal group. There you go. Yan. Tapos, ang frequency niya ay 8. So, sabi niya, L is the lower class boundary. So, pinag-usapan na natin kanina yung lower class boundary. So, 61 to 65. So, ang lower class boundary niyan, 60.5. Diba? Yan yung sinabi natin kanina. Yung F sub M minus 1 is the frequency of the group before the modal group. So, di ba, yung before yun yung nasa taas. So, ano yung frequency na nasa taas nung modal group natin na 8? Ang frequency niya ay 7. So, 7 to. Tapos, yung frequency, yung F sub M naman, yung frequency of the modal group, di ba ang frequency niya 8? So, tignan natin dito yung 8. Tapos, yung sabi naman ito, F sub M plus 1 is the frequency of the group after the modal group. At eto yun. Yun yung 4. O, diba? Parang ang complicated niya dito, pero sa huli, ito lang palang mga numero nito. And then finally, yung W, yung class width natin, which is the class size, diba? 5 siya. So, yun pa rin yun. Kasi isang problem lang naman yan, kaya halos yun at yun din naman paulit-ulit yung lumalabas. So, paano natin isosolve yan? Kaya naman natin siguro mag-solve sa isip, diba? So, yung iba, isosolve na lang natin sa isip natin para mawala na itong mga madaming mga operations na to. Tapos, ayun, gagawin na natin siya. So, una, let's start with L. Yung L natin, 60.5. Yan. Tapos, walang space, diba? So, mag-a-add tayo. Ngayon, yung F sub M minus F sub M minus 1. So, eto yun, 8 minus 7. Diba? Ito, minus this. Yung numerator natin is simply 7. Alisin muna natin yan. So, I'm sorry. Ang numerator natin is simply 1. So, lagay natin yung 1. And then, divided by, kasi simple lang siya eh. So, wala na tayong grouping symbol doon. Ito namang denominator, gawin na lang din nating very simple. Imbes na mag-add-add pa tayo, ilagay na lang natin yung pinaka-sum doon sa huli. So, mental operation na lang. So, F sub M
Ito yung 8, minus f sub m minus 1, which is 7. E di 1 pa rin yun. Diba? Sabi natin, katulad yun, lang yun 1. Tapos, i-add natin siya sa f sub m minus yung pinakailalim daw, which is 4. Ano ba yung 8 minus 4? Diba ang sagot doon 4? So, yung sagot natin dito na 1, i-add natin dito sa 4. Anong sagot? Diba 5? Yan. So, itong malaking expression na to, on its simplest form, 1/5 lang pala siya. Tapos, ididikit natin yung multiplication sign, tapos imumultiply natin siya ng 5, kasi yun yung W natin. O, diba? Sobrang ang dali na lang niya. Equals 61.5. So, ito yung ating estimated mode. Yan. Para maiba natin dun sa kanina, yung estimated median natin. Yan. Parang may emo. Yan. So, kanina, yung sabi natin, yung estimated mode natin ay 65. Tapos ito dito, ang estimated mode natin ay 61.5. So, finally, nakikita natin dito na yung estimated mode natin ay 61.5 as compared doon sa mode natin kanina na for our ungrouped data na 65. So, at dito merong kaibahan sila, di ba? But that's okay. So, since sasabihin naman natin in the onset na yung ginamit natin na pag-compute ng mode ay para sa group data, so nauunawaan na yun ng mga statistician ninyo na talagang iba yung actual value ng estimated mode doon sa mode kung ang gagamitin nyo ay ungrouped data. So, that ends our video for today. Sana maintindihan nyo yung difference ng pagkuha ng mean, median, and mode para dun sa ungrouped data at pagkuha ng mean, median, and mode para dun sa group data. So, thank you very much for watching and God bless. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, and share ng video ito. At kung meron pa po kayong mga gustong itanong o mga topics na dapat na i-discuss ko, please comment down below.